Hello mga ka-tasty! Welcome sa aking channel! Hanap mo ba ay pang-negosyo ngayong tag-init? Pwes gagawa tayo ng sagot gulaman na napakadali lang gawin, mura lamang ang puhunan at malaki ang kita. Para naman sa written ingredients, please check description box. Ingredients lang, may pang-negosyo ka na? Hello mga ka-tasty! Welcome back sa akin channel! Isa na namang pang-negosyo recipes ang gagawin natin ngayon na siguradong papatok ngayong tag-init. Simple lang ang ating mga sangkap kaya tara na at umpisahan na natin. Para sa unang flavor ng jelly ice candy, kakailanganin natin ng 1 tablespoon o kalahati ng isang pack ng Menu Magic Unflavored Jelly Mix. Tapos ay ihahalo natin ito sa 1 litro ng tubig. Dahil red ang kulay ng gelatin powder na napili ko, strawberry ang naisip ko na flavor para dito. Haluin lang natin ng mabuti hanggang sa ma-dissolve na ang powder at isa lang na sa apoy hanggang sa kumulo ng bahagya habang patuloy natin minimix ang mixture. Ang size po ng plastic na ginamit ko ay 1.5 by 10 inches. Guys, dapat po ay may kasama kayo sa paggawa ng jelly ice candy dahil agad nagsiset ang gulaman. Gamit ang embudo, mag-scoop lang tayo ng around 1/2 cup ng mixture pero depende po sa inyo kung gaano kalaki ang gusto ninyo. Make sure lamang po na nabuhol ninyo ng maayos ang dulo para maiwasan ang pag-leak ng mixture. Guys, ang mga flavors na gagawin ko today ay optional lamang. Kung ano ang available sa kusina ninyo ay pwede nyo rin naman gamitin. Para naman sa second flavor ng ating jelly ice candy, kakailanganin natin ng 1 tablespoon o kalahati ng isang pack ng Menu Magic Mango Chunks Jelly Mix.
Tunawan ito sa 1 litro ng tubig, then magdagdag ng mango juice powder at haluin ng mabuti bago isalang sa apoy. Para po sa ating dalawang flavors, pwede po kayong magdagdag ng 1/4 cup ng sugar pero optional lamang po iyon. Same procedure lamang po ang ating gagawin kagaya sa strawberry flavor natin kanina. Pieces, each flavor po ang aking nagawa for a total of 24 pieces. Para po sa complete list of ingredients and costing, please check description box. Ang presyo po na makikita ninyo ay maaaring mag-iba depende sa kung saan ang lugar ninyo. Hello mga ka-tasty! Welcome sa aking channel, and for today's video ay gagawa tayo ng mango jelly salad! Para sa ating written ingredients and costing, please check description box. Gagamit ako dito ng 24 grams or 1 sachet ng Menu Magic mango chunks at tutunawin natin ito sa tubig hanggang sa ma-dissolve na yung powder. Let's add 1/2 cup ng mango condensed milk, pero kung wala kayong mango condensed milk, ay pwede rin kayong gumamit ng condensed milk, tapos ay magdagdag lang kayo ng mango flavoring.